For today's video mga lalab, hinihintay lang namin dyan si Papa mga lalab kasi nagpapahatid kami hanggang crossing ng Bula. So ayun na mga lalab, nakasakay na nga kami dyan mga lalab. Sabi ko kasi kay Papa mga lalab, ihatid kami doon sa crossing ng Bula kasi kapag doon na mga lalab, mabilis na lang makapunta sa Pili. Kaysa naman dyan kami sa palengke sasakay mga lalab ay sobrang tagal ng jeep. Kailangan pang punuin bago umalis. So ayan, nakasakay na nga kayo mga lalab ng tricycle papuntang Pili mga lalab, nagtuloy-tuloy na. O, nadaanan nga namin mga lalab yung Pure Gold. May Andox pala dun mga lalab. O yan, nagtuloy-tuloy na. Bumaba na nga kami mga lalab. Nagpunta pala kami dyan sa land bank mga lalab kasi nagpalamig lang kami mga lalab sa loob. Ayan, dahil nagutom na si Ali mga lalab, nagpunta pala kami mga lalab dyan sa Jollibee. Kasi gustong gusto yan mga lalab ni Ali. Lalong-lalo na yung french fries saka yung spaghetti. Ayan. Yan si Jollibee mga lalab. Nandiyan na kami sa may pintuan. Ayan, binuksan na ni Kuya Guard. Ayan, nagpunta na kami dyan mga lalab sa harapan ng counter. Then fast forward natin mga lalab. Ayan. At lumapit na pala kami dyan sa may cashier kasi nag-order na ako kung ano yung kakainin ni Aliyah, pati ako. Ayan. Hintay lang namin mga lalab yung sukli. Ayan na, nagsukli na si ate. So ngayon mga lalab, nakahanap na tayo ng upuan. Ayan na yung order namin mga lalab ni Aliyah. Papakain ko na si Aliyah kasi mga lalab, nagutom na. Binigyan ko na nga siya ng french fries mga lalab. Ayan. Favorite niya ng aking baby. Ayan o. Kain na siya mga lalabo. Ang cute-cute naman talaga ng baby ni mama. Oh, sinubo ng mga lalabo. Ang saya-saya niya. So, pansin ko lang mga lalab, yung lalaki pala sa labas, patingin-tingin siya, parang naawa naman ako mga lalab, kaya ginawa ko, tinawag ko siya mga lalab, kasi kahit kung sa ganyang paraan mga lalab, matulungan natin si kuya. So, ngayon bumili ako mga lalab ng 4 na piraso, kasi kahit papano mabawasan yung bit-bit ni kuya. Nilapitan nga siya mga lalab ng guard, pinapalabas siya kasi bawal daw yun. Ang sinabi ko naman sa guard, kuya ako naman yung nagpapasok dyan kay kuya na nagtitinda, kawawa naman kasi yan. Binilisan na nga ni kuya kasi nga panay siya binabalik-balikan ng security. At alam niyo ba mga lalab, yung isang staff ng Jollibee ay napakabait. Tingnan niyo mga lalab, sa labas pa lang si kuya, inassist niya ng mga lalab, hinanapan niya ng upuan mga lalabo. Dapat meron to award si kuya ng best staff ng Jollibee. Ay, syempre mga lalab, pag tapos na kayong kumain, hindi talaga maiwasan na pupunta ka sa washroom kasi nga mag jingle bells ka. Tapos, ayan, kailangan nag-lipstick ka muna, na-check mo yung sarili mo. Tapos napadaan pala kami dyan mga lalab sa may nagtitindang mga sinapot tawag sa amin yan dito sa Bicol mga lalabo. Kahit busog na busog ko mga lalab, naakit talaga ako dyan mga lalab dyan. Oh. Bumili ako mga lalab ng 1 piraso lang. Ang sabi ko kay ate, bigyan ako ng mainit. Ang binigay mga lalab, mas malamig pa sa bangkay. Yun lang po. Thank you. Thank you.